Pero, Pero ibang paano, wala nang... tataka pa sa ilog, putang ina. Ito na, lawak. Manawag sabi, hindi naman pala Elementary lang sila, di dyan lang pala yun. lawak, hindi yung parang sa pinagabitan natin ng ano, Yang, parang malapit dun eh. Ayun eh. pero malapit lang ito sa kan. Dito lang. Highway lang yun. Kaya ano yun eh, no. Pausukan, ano. Ganun style yung mga gustong motor ngayon. Ganun pala yung drive yung mga ganun pa eh. Ha? Kung kaya sa NS200 ko, parang ang daling i-drive na ganun, no? Singitan. Hindi mo kayo sa atin na ganyan. Parang kailangan pamboba bago mo maliko. Ano? Parang ganun ka naman ganun, no? Hindi ko kaya dyan, pre. Hindi ko kayo na. Ano? May kayo nandito eh, no? Bago magano ka dyan tayo. In 300 meters, turn right. Hindi doon sa loob. Lolo pa tayo, no? Kasabi ng kwan, hindi daw eh. Hindi daw sila doon sa loob eh. Loko to eh. Take the next right. Nalikod lang sila ng... Hindi yan namin natin elementary lang. Hindi, nalikod na sila ng school eh. Ito, dito. Eh, papasok dyan eh. Kaya pasok tayo doon. Oo. Tignan mo kung kalma ito ka mo. Ano ba yun? Parang ganun. 150 meters, turn right. Ano ba naman school yung sinabi sa akin? Nakalimutan ko na eh. Turn right sinasabi niya dyan, pre. Hindi, doon. Galing. Ito mo muna. Sige na tayo. Cabelalan Elementary School, maybe. Ganda. Doon daw, sa loob. Papasok na.